Uy, yung zipper ko bukas pala. Gutom din. Ayun, lunch break. So, ganito lang tirada namin dito sa Japan. Hindi na masyadong malamig ngayon. Spring season na, mainit na nga eh. Dito ako nakain sa loob ng Gemba. Kain tayo mga... Dito lang ako kasi pagkatapos ko kain. Tulog. Sayang yung 2K na 1 hour. Isarap ng kain natin dito. Safe na safe. Kain tayo kasi puhunan natin dito sa abroad. Katawan lang natin yung puhunan natin dito at lakas. Kain na ng kain. Yan, dito ako sa loob ng bahay kasi trabaho ko taga-bungkag ng bahay. Joke lang, taga install tayo ng aircon. Kaya yung trabaho ko nasa bahay. Pwede naman kami kumain sa loob ng bahay. At tulad na to, hindi pa ito tapos eh. Lalatag pa lang kami ng pipe dito. So pwede kami kumain. Ayan, tapos na ako. Kain na rin kayo. Tulog muna ako. Uy, yung zipper ko bukas pala. Gutom din. Bahala kayo dyan. Hindi nyo naman makukuha yan. Bye bye. Thank you for watching.